2, 3, come on! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today ay hindi full video ang makikita nyo sa artwork ko. Kasi ayoko na sanang magpatuloy sa YouTube pero may nagporsige sa akin na ipagpatuloy. Shoutout kay Sir Alfred. Kaya yan lang. Picture lang muna tayo ha. Pero madali lang naman yan. So formahin na natin ganyan. Forma na natin yung mata, bibig, ilong. Ganyan yung maskara ni Batman. At pintahan na natin. Resulta ay ganyan. Hi Batman! Mahala na si Batman sa aking YouTube channel. Thanks for watching. See you on my next video. Bye! Comment down below and don't forget to subscribe my YouTube channel.